Magandang umaga, mga bata! Halina't tayo'y mag-aral ng bagong aralin. Pero bago yan, ating balikan ang pinag-aralan natin kahapon. Tukuyin alin ang pangalan sa pangungusap. Una, ang mga bata ay masayang naghahabulan sa damuhan. Ang sagot, bata. Pangalawa, Dumating si Marco sa Pilipinas kahapon. Ang sagot, Mang Marco. Pangatlo, naglilinis ng bahay si Ray at Mila tuwing Sabado. Ang sagot, si Ray at Mila. Pangapat, natuwa ang guro sa mataas na marka ng mga bata guro At panglima ang kaibigan ni Boyet ay napasigaw sa tuwa Ang sagot Boyet Magagaling mga bata ngayon ay ating ituloy ang ating bagong aralin Alam niyo ba ang kantang ito Sabayan niyo ako 过。 Aku, ako'y isang komunidad. Aku, aku, ako'y ako isang komunidad. Aku, aku, aku isang komunidad. Ako'y isang komunidad. La, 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 sumayaw, sayaw, at umindak-indak. Sumayaw, sayaw, katulad ng dagat. Sumayaw, sayaw, at umindak-indak. Sumayau sayaw, katulad ng dagat. Ikaw, ikaw, ikaw ay isang komunidad. Ikaw, ikaw, ikaw ay isang komunidad. Ikaw, ikaw, ikaw ay isang komunidad. Ikaw ay isang komunidad. La la, la. Sumayaw sayaw at umindak indak. Sumayaw sayaw katulad ng dagat. Sumayaw-sayaw at umindak-indak, sumayaw-sayaw katulad ng dagat. Tayo, tayo, tayo'y isang komunidad tayo. Tayo, tayo'y isang komunidad tayo. Tayo, tayo'y isang komunidad tayo. Tayo'y isang komunidad. La la la. Sumayaw sayaw at umindak indak. Sumayaw sayaw katulad ng dagat. Sumayaw sayaw at umindak indak. Sumayaw sayaw katulad ng dagat. Ako ikaw tayo ay isang komunidad ako ikaw tayo ay isang komunidad ako ikaw tayo ay isang komunidad, tayo ay isang komunidad, la la la. Sumayaw sayaw at umindak indak, sumayaw sayaw katulad ng dagat. Sumayaw sayaw at umindak indak, sumayaw sayaw katulad ng dagat. Nagustuhan niyo ba ang ating kanta? Magaling mga bata. Mamaya, kakantahin natin ulit iyan. Bago natin ituloy ang ating bagong aralin, makinig po muna sa isang dula-dulaan. Habang binabasa ko ang dula-dulaan, naway kayo'y nakikinig at inuunawa itong mabuti. Tingnan mabuti ang mga larawan. Isang umaga sa paaralan. Magandang umaga po. Ako po si Donna. Bago lang po ako rito. Saan ko po kaya makikita ang silid-aralan ng baitang isa? Magandang umaga rin sa'yo, Donna. Ako naman si Ginang Burgos. Ako ang iyong magiging guro. Halika, sumunod ka sa akin. Magandang araw. Ako si Nilo. Ikaw ba ang bago naming kamag-aral? Ako naman si Donna. Ako ang bago ninyong kamag-aral. Siya naman si Roy. Kamag-aral at kaibigan ko rin siya. Kumusta, Donna? Masaya ako't makakasama ka namin. Salamat sa inyo. Masaya rin ako at magiging kamag-aral ko kayo. Okay, mga bata, siya nagtatapos ang ating munting dula-dulaan Kung nakinig kayong mabuti sagutan ang bawat tanong Una saan nangyari ang kwento o ang dula-dulaan Paano ipinakilala ni Dona ang sarili Sino ang guro sa kwento? Paano naman ipinakilala ni Nilo, ni Nilo si Roy? Sino-sino ang mga batang nabanggit sa kwento? Okay, ating isahin ang bawat pangyayari sa dula-dulaan. Meron tayong dalawang larawan dito, si Nilo at si Donna. Ang nagsasalita ay si Nilo... At ang kausap niya ay si Donna. Ang sabi ni Nilo, ikaw ba ang bago naming kamag-aral? Pansinin ang salitang ikaw na nakakulay pula. Ang tinutukoy ng salitang ikaw na ipinapakita ng araw ay si Donna. Sumagot naman si Donna. Ang pangalan ko ay Dona. Ako ay nasa unang baitang. So ang salitang kulay pula ay Dona at ako. Ang tinutukoy ng salita ng Dona ay ang kanyang sarili. Kung titingnan ninyo ang larawan, ang kamay ni Dona ay nakatutok or itinuturo niya ang kanyang sarili. At sa halip na ulitin niya ang salita o ang pangalan niya na Dona, gumamit siya ng salitang ako. Kung titingnan niyo din ang larawan ni Nolly, habang siya ay nagsasalita, ang kamay niya ay nakaturo kay Dona. At ang kanyang ginamit na salita ay ikaw. Dito naman, sabi ni Nolly, siya naman si Roy, kamag-aral at kaibigan ko rin siya. Ang tinutukoy ng salitang siya ay si Roy. Sa halip na ulitin ni Noli ang Roy ng paulit-ulit, gumamit siya ng salitang siya. Masaya ako't magiging kamag-aral ko kayo. Ang tinutukoy ni dona sa salitang ako ay ang kanyang sarili. Ang tinutukoy niya naman sa salitang kayo ay si Nolly at si Roy. So, yan ang ating dula-dulaan kanina. Ang mga salitang ipinapalit sa pangalan ay tinatawag natin na panghalip. Ulitin ko mga bata, ang mga salitang ipinapalit sa pangalan ay tinatawag na panghalip. Ang panghalip ay pamalit o panghalili sa pangalan. Sa halip na ulit-ulitin natin ang pangalan ni Donna, o ni Nolly, o ni Roy, ginamitan natin ito ng mga panghalip. Sa inawit naman natin kanina, atin itong talakayin. Una, sino ang kabahagi ng komunidad na dabanggit sa awit? Tama ka. Ang sagot ay ako, ikaw, tayo. Pangalawa, habang sinasabi niya ang ako, sino ang kanyang itinuturo? Ayon sa aksyon ng ating kanta kanina, habang sinasabi o binabanggit ang ako, sino ang kanyang itinuturo? Tama ka, ang kanyang sarili. Habang itinuturo niya ang kasama, ano ang salita na kanyang ginagamit? Tama, ikaw. Sino ang kanyang tinutukoy habang sinasabi niya ang tayo? Tama ka, silang lahat. Mayroon tayong dalawang uri ng panghalip. Una ay ang halip-panghalip panao na kung saan may dalawang bahagi o dalawang nagsasalita. Ito ay ang nagsasalita at ang kausap. Sa panghalip panao, gagamit tayo ng mga salitang ka, iyo, mo, kaniya, niya, at ikaw sa iisang taong kausap o pinag-uusapan. So kung ang pinag-uusapan natin ay iisa, itong mga panghalip na ito ang ating gagamitin. Gagamit naman tayo ng salitang ako, ko, akin at kita kapag iisang tao ang nagsasalita. So ito yon isang tao ang nagsasalita. Halimbawa, ang pangalan ko ay Anita. Ako ay nasa unang baitang. So, isang pangalan lang ang nabanggit dito. Anita. At ang ginamit na panghalip ay ako. Dahil isa lang si Anita. Nakita ko ang lapis mo. Iyo ba ang lapis? So, ang ginamit dito ay iyo ibig sabihin tinatanong ng kausap niya kung ang may-ari ba ng lapis ay itong nagsasalitang ito so ginamit dito ang panghalip pa-ari na iyo ikaw ba ang ka ang bago naming kamag-aral ang tinatanong na nagsasalita ay itong lalaki na iisa lang, kaya gumamit siya ng ikaw. Opo, ako si Boy. Sana maging kaibigan din kita. So si Boy dahil iisa siya, gumamit siya ng panghalip na ako. ginagamit naman ang salitang atin at natin kapag dalawa uhigit sa higit pa ang taong nagsasalita or nagmamayari halimbawa Kay Berto, Ray at Gary ang mga laruan sa atin ang mga laruan so ang nagmamayari o salit ang panghalip paari ay atin dahil marami ang pangalang nabanggit. Si Berto, si Ray at si Gary. Ginagamit naman ang panghalip na inyo, kayo, ninyo, sila, kanila at nila kapag dalawa o higit pa ang taong tinutukoy o pinag-uusapan. Halimbawa nito, sina Angie, Mike at Robert ay kaibigan ko. Sila ay masayang kasama. Ang tinutukoy na panghalip na sila ay si Angie, Mike at Robert. Masaya ako na kasama ko si Mark, Carlo, Rita, Marga at Rosa. Kayo ay mababait na mga bata. Ang tinutukoy ng panghalip na kayo ay ang mga batang si Mark, Carlo, Rita, Marga at Rosa. Sumarami so, sila kaya kayo ang ginamit na panghalip. Tayo ay magbabasa ng kwento. So ang binanggit na panghalip panao ay tayo. Ibig sabihin, silang lahat kasama ang guro ay magbabasa ng kwento pag-aari ni Naaling Jose, Mang Chan, Jelay at Joshua ang bahay. Pag-aari nila ang bahay. So, ang tinutukoy sa panghalip paari na nila ay si Maaling Jose, Mang Chan, Jelay at Joshua. Ang bahay na ito ay pag-aari ng tatay, nanay, at mga kapatid ko. Ang bahay na ito ay pag-aari namin. Namin ang ginamit na panghalip paari dahil kasama ang sarili niya o yung nagsasalita. Ito yung ko, tatay, nanay, at mga kapatid ko. Ito ang tinutukoy ng panghalip paari na namin kay Lito ang bag na ito. Sa kanya ang bag. Kanya ang ginamit na panghalip paari. Ang tinutukoy ng kanya ay si Lito. Okay, tukuyin ang panghalip panao na ginamit sa bawat pangungusap. Ako si Jennifer. Ako ay mahilig umawit. Okay, ang panghalipanao ay ako. Si Manny ay masunurin. Siya rin ay maaasahan sa mga gawaing bahay. Okay, ang panghalipanao ay siya na kung saan ang tinutukoy ay si Manny. Number 3, magmahalan ang magkakapatid. Magtulungan din kayo. Ang tamang sagot ay kayo na ang tinutukoy ng panghalip panao na kayo ay ang magkakapatid. Maglalaro si Albert, Keith at Arnel. Sila ay magtatago-taguan. Okay, ang ginamit ay sina at sila. So, ang tinutukoy ng panghalipanao na sina at sila ay si Albert, Keith at Arnel. Marami pa rin ang nagkakasakit. Kailangan natin na mag-ingat. Okay, ang ginamit na panghalip ay natin. Magagaling mga bata. Ngayon naman ay ating sagutan ito. Piliin ang panghalip na angkop sa pangungusap. Dalawa ang inyong pagpipilian. I-click ang tamang kahon. Mahal blank ng nanay at tatay ko. Ang tamang sagot ba ay ko o ako? Okay, tama ka. Ang tamang sagot ay ako. Piliin ang panghalip na angkop sa pangungusap number 2. Pinaghahati-hatian blank ang mga pagkain. Mali. Ang sagot na natin. Balikan natin ang tanong. Pinaghati-hatian ang mga pagkain. Try natin ito. So, ang tamang sagot ay, Namin. Pangatlo, Sinusunod namin ang ipinag-uutos ng mga nakatatanda sa blank. Anong tamang sagot natin o amin? i natin ang amin. So, check. Ang tamang sagot ay amin. Next, nagpapaalam kami sa blank. Dalawa kapag nais naming maglaro. Aming o kanilang. Try natin. Tingnan nga natin kung ito. Mali daw. Ulitin natin ang sanong. Nagpapaalam kami sa blank. Dalawa kapag nais naming maglaro. So, ang tamang sagot ay kanila. Number five, tumutulong din kami sa mga gawaing bahay tulad ng pagwawalis ng mga kalat. So, ano ba ang tamang sagot? Tumutulong din kami sa blank. Sila ba? Okay, mali ang sila. So, ang tamang sagot ay kanila. Okay, punan ng tamang panghalip ang bawat pangungusap. Ako si Mac, taga Kalamba. Makasaysayan ang blank lugar. Amin. Dito isinilang ang kinikilala blank na pabansang bayani. Natin. Blank, I si see, Dr. Jose Rizal, siya ang nagwika na tayo ay pag-asa ng bayan. Okay. Pepe ang tawag sa blank. Kanya. Kilala blank rin ba siya? Kung hindi pa, simulan mong magtanong sa iyong mga kasama. So, ang tamang sagot ay mo. Okay. Ano nga ba ang panghalip? Ang panghalip ay bahagi ng pananalita. Ito ay salitang panghalili o pamalit sa pangalan. Kung saan meron tayong dalawang uri ng panghalip. Ang panghalip na ay pamalit sa pangalan ng tao samantalang ang panghalip paari ay nagsasabi ng pagmamayari o pag-aangkin. Maaari mo bang ulitin kung ano ang panghalip? Magaling mga bata, naunawaan ninyong mabuti ang ating aralin ngayong araw. Ngayon naman ay ating sagutan ang mga sumusunod. Ikabit sa tamang panghalip na paari na angkop sa bawat pangungusap. Una, ang tinapay na ito ay binili blank sa tindahan. Ano bang panghalip ang dapat ikabit sa number 1? Okay, ang sagot ay ko. Sablang pala ang bahay na iyon. Napakaganda at napakalinis ng bahay. Kay China ang sapatos na ito. Sablang green ang kulay asol na chinelas. Panghalip paari na. Kaniya. Sa blank, ibinigay ni Lola ang Crayola. Number five, ingatan ang mga module na pinahiram sa blank. Okay, magagaling mga bata. Lahat kayo ay nakatama ng limang puntos. Ngayon naman ay tingnan ang mga larawan at piliin ang angkop na panghalip at bilugan. Tingnan ang unang larawan. Ano ba sa palagay ninyo ang angkop na panghalip dyan? sila o tayo. Ang tamang sagot ay tayo. Pangalawang larawan, ano kaya ang tamang sagot? Ikaw o namin? Ikaw dahil itinuturo ng babae ang kanyang kausap. Pangatlong larawan, kanila ba o natin ang tamang sagot? Ang nasa larawan ay dalawang batang nag-uusap. Tama ka, natin ang tamang sagot. Pangapat na larawan ay mga batang naglalaro sa palaruan. Yan ba ay kami o ako? Okay, so ang tamang sagot ay kami. Napatunayan kong lahat kayo ay naunawaan ng mabuti ang ating aralin ngayong araw. Kaya naman, maraming salamat sa inyong pakikinig at magkita-kita po ulit tayo sa susunod na aralin.